Sarap. Buta talaga guys yung lutong bahay. Welcome back sa aming channel. I'm Joey. And I'm B. Handugan namin kayo ng Lutong Bahay Mukbang! Ayun na. Dito na naman kami, manggugulo na. Pero bago tayo kumain guys, don't forget, syempre of course, to thank God for our everyday graces. So let's pray muna. Para sa Holy Spirit, amen. Bless us, O Lord. This gift is about to Receive receive from from the the bounty bounty of Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord! Kain na na! Oh, bagong lahat. Papakilala muna natin yung mga niluto niya. Yes. Niluto ni Chloe. Yay! Lumano. Tapos, anong tawag dito? Ginisang sitaw with Ginisang tofu. Sitaw. String beans with tofu. Ayun. Tapos, naglaga ng pechay. Tsaka, syempre, bisugo, ang aking favorite. Yes. Fried bisugo. Tapos, may suka lang siya. Tapos, syempre, hindi mawawalang rice. Tapos, pang himagas kami na mansanas. Mansan. Ay, sabon. Anyway. So, sabayan nyo kami guys, kain tayo. Kain Get na some tayo. and grab some food to eat. Ayun ako sa house. Yes. Hindi pa tayo ng presto guys, para iba naman. Iba na. Pero guys, iba pa rin talaga yung lutong bahay. No? Hindi ko to. Sa tingin ko, kung marunong ka rin magluto, mas cheaper, mas practical, tsaka affordable. Diba? Pag ikaw yung nagmamarket, syempre, diba, mas makakatipid ka, Mas mahaba. mas maayos mo yung gusto mong lasa. At makaka-sure ka pa na talaga. Malinis. Malinis. At masarap. Masarap sa adobo kamay. Kakamay na kami guys. Ha? So, kain tayo. Sarap to doon mo yung Ayan, kain tayo guys. Let's enjoy the food. Adobo, adobo, adobo. Nakikita niyo yung aming doggy. Magaling ka nga. Ang init, ikaw muna. Sarap. Ah. Siyempre masarap yung adobo kasi malinis naman siya. Nilagyan ko siya ng konting sugar para magko-contrast naman dito sa ating favorite bisugo. Ayan, prito lang ako guys ng bisugo. Pa-share ako sa sa zuka. Zuka. Wow, sarap guys, zuka. Sarap naman. Ano ba? Adobo, ang sarap. Nalito lang. Panalo talaga. Super sarap. Sarap. Buta talaga guys yung lutong bahay. Promise. Iba talaga ang lutong Tapos syempre, bahay. parang may contrast din tayo sa bisugo. Nag-lunch naman ako ng Lutong Pechay. Kamay ko na ito ba? Tayo ng konting pechay. Bigyan din kitang pechay. Ayun, dami. Ayun guys. O syempre, di ba? Pagkagat mo dito, sa bisugo, nagkain ka naman ng pechay. Harap. Ingat ako sa bisugo ha. Tinik. Okay. Grabe. Isa talagang magluto. Alam mo yung freshness na ano mo? Na nalalasaan siya. Hanggang buto. Sobra. Ang pechay. Adobo talaga hindi mawawala siya. Yeah. Napagkain. Hanggang buto yung lasa ng adobo. Yeah. Sarap, no? Kinausap-usap na. Guys, sabay kayo sa amin. Kain tayo. Sarap. Promise. Anong pagkain niyo dyan? Gusto ko. Sabihan mo kami. Naladagas. Ang sarap ng bisugo. Ng sopo. Tapos yung toko hinug lang niya. Nice ko lang. Tignan rito ng bonggang-bonga. Ayun, ang sarap. Ang sarap. Healthy. May protein tayo. May protein tayo even though healthy protein siya kasi tofu siya. Tapos another veggie. May fish tayo, di ba? So, balance tayo ngayon guys. At no, soft drinks muna. Ang sabi mo, gusto pa nga. Sabi ko lang, wala soft drinks, no? Makareact si Jay, no? Ang lutong ng ano? Sitaw. Wala ito. Sarap. Everything masarap.
Parang masarap ang kainan. Di ba usually ganyan naman eh? Sa table, ano na, yan yung ano natin, parang food is art, ano, di ba? Parang yan yung time na mag-gather yung, mag-unite yung ating mga loved ones, mga family natin, di ba? Siyempre, food is ano, food is life. Food is life. Food is a symbol of prosperity, di ba? Kakayan yung ano, fiesta, everything, pagsasama-sama lang mga pamilya. So, kaya dapat, lagi punong ang lamesa natin at lagi tayo magpapasalamat. Pero guys, talaga promise, share ko sa inyo. Hanggang before, hindi ako ganun madasalin. Pero when I started, thanks the graces, every time we eat, sabi ko sa inyo, dumadating talaga sa tao yun, di ba? Normal yun, nagkakaroon tayo ng financial problem. Tapos, broke tayo sometimes, di ba? Pero promise talaga, hanggang ngayon naman, ganun pa rin kasi tao pa rin na tayo. Pero ano yung changes? When we started, talagang hindi kami nakakalimot magpasalamat sa everyday graces namin. Even the simple stuff. We try to pray kahit na simple prayer lang yun, kahit murmur a simple prayer lang. Anong na-observe mo? Laging ano, puno ang pagkainan namin. Yung baga, laging may pagkain, nandyan yung blessing. Ultimo, pag gusto mo lang ng, gusto ko ng hotdog, nandyan. May kakatok sa'yo, o kaya, uy, magmerenda tayo, ganyan. Bigyan ka ng hotdog, okay, may birthday sa kabilang bahay. Spaghetti, parang nag-crib ako sa spaghetti. Andyan, may Bibigyan ka ito. kang kakatok na kapitbahay. Parang Magic, no? Parang yung abundance talaga. No? Alam mo yun? Yun naman ang napansin ko. Never nakakalimot magpasalamat. Lalo na noon, mula nung talagang lagi ako nagpapasalamat. Lagi kami nagpapasalamat. Guys, niwala ka sa hindi nagkaroon ng walang laman ng lamesa. Kahit simple lang siguro. At saka talaga hindi, lagi talagang masarap. Sobra-sobra guys, sobra-sobra. Kaya talaga, grateful talaga. Kaya kayo, yung kakalimutan na, hindi man kayo ganung madasali o ano. Iba naman tayo, diba? Respect mo sa ating beliefs, diba? Pero guys, napaka-importante talaga ng prayers. Alam niyo ng mga nagpipray, lalo na pag sa grasya ni Lord, diba? Apong na po lagi yung lamesa natin, diba? Kaya, praise God for abundance, for the food, for the happy, healthy, and bountiful, and delicious food. Yeah. Cheers! Nakawag mo magkakalimutan, ha? Bago mo nang kalilimutan. Bago na Hindi ata. Well, don't forget, always pray, always thank God sa mga graces natin. Okay? Huwag niyo kakalimutan, umundal sa lagi. Bago kumain. Siyempre, ang importante din, mabugus na kamay. Pag may gusto kayo guys, may pamukbang sa amin. Yeah. Suggest na kayo. Pag kaya naman namin, don't forget. Kayo, don't worry. Yung mga unang nag-request, okay, mag-alala noted yun. Ini-schedule na namin po. Sarap, no? Yung nilaga. Ano po? Alright. Sarap eh. Ito binisugo. Alam, may makakano doon. Ano makakano? Ang mumulit. Favorite na din daw adobo. Kiko ikaw ah, nagpapakita ka sa kanila. Gusto mo na magpakita. Up ka dito sa baba. Up ka sa baba. Please. Up ka dito. Up here. Up. Stay there. Up here. Up here lang. Up here. Up. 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 Stay. Up. Here. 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 Okay. Sasya na kami kay Lisa. Kulit lang. Diyan talaga. Pero may pagkakulit din. Mamaya tayo mag-usap. May price ka sa akin. Kulit eh. Yung makulit. Ay, pwede ko. Time na kami guys ha. Concentrate mo tayo. Sarap eh. Ayun na. Tag-dalawa.
Dalawa. Ay, yung yung kakain ka lang ng ano, walang kanin. Puro ano lang siya dahil. Mataba. Wait, eh. Mataba lang siya. Anong tawag doon sa diet yun? Ikaw, diet yun? Keto din eh. Alam mo, sabi mo daw, hindi daw kasi siya nagda-diet. Hindi ako nag-diet. Ano tawag din sa diet na yun? Yung puro taba ng mataba. Ketogenic. Ano Eh, ano ba? ba tawag doon? Basta, ano, ganun. Keto. Yung hindi ka kumakain ng kanin tapos... Parang kaya nun eh. Ketogenic. Hindi kasi yung nag-diet. Siguro ng ano ko yun. Ano ba guys yun? Alimutan ko din tuloy. Comment mo nga dyan. Comment nyo nga kung anong tawag doon. Alam mo. I-research ko ba sa Google? Comment na lang kung sino nakakaalam. Kumaya na lang. Ayoko naman ka. Keto diet! Sabi kasi alam ko yun. Nakalimutan ko yun. Ano yung ketogenic? Yung kakain ka ng taba, tapos mukha picture kang gano'n. Keto diet. Keto diet. Pagod ko yung dilaw. Yung kaya nakaalala sa akin. Alala naman ako ng ko. Sarap talaga lang ako. Lutong bahay. Hindi na ka. Kahit sabihin mong simple lang siya. Alam mo talagang ikaw yung nagluto talaga. Ang linis. Kasi piniluto ako simple. Oo. Kasi diba, baka namimiss nila yung luto ko kaya sumasakit yung tiyan niya. Tapos promise ng tok ba? Gusto ko din. Match na match. Takot lang eh. Baka matusok ako eh. Kailangan ako eh. Masakit yung tinig kasi ng bisog ko. Pinatusok yung... Ako naman, mabilis yung kamay ko matusok ng ano. Uy, hindi mawawala talaga ang burp. Hindi na akong busog ako. Ibig sabihin, masarap. Ibig sabihin, yung ano ko, system ko na busog. Every time na magmumukha mo. Grabe. Sorry po. Ano na naman sa ko? Kaya yung mga hindi marunong magluto, aral na kayo magluto. Kasi, iba pa rin talaga yung lutong bahay. Mura na, malinis na, sarap pa. Sigurado pa na talaga kayong malinis. Dami-dami. Dami na, mura. Marami pa magagawa. Ayan, malinis na. Bless na naman kami. So, kain na tayo Kain ng na tayo na. dessert. Dessert na ako yan. Ang gusto ko. Ano? If you like this video, please like. Parang harap to. Yung mas manin ka. Mga madali na ako eh. Hindi ko nanilipasan. Ako yun, no? Masarap sa ito. Sobrang parang tinas paper. Parang makain ko na Na naman. ano siya? Chichi. Mabaya siya kayo. Pwede ito. Manin ka. Napusog na. Gusto ba? Busog, sarap. At Tapusin na namin to guys, Apple. Kaya sana nag-enjoy kayo sa simple mukbang namin ngayong araw na to. So guys, thank you for watching. Kaya kung bago ka sa aming channel, i-subscribe mo na yan at i-hit mo na ang bell para ma-notify ka ng mga bagong-bago at fresh na fresh naming video. Salamat po. Salamat ng marami. Thank you very much. Bye-bye. See you on our next upload. Bye-bye. Mwah, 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 mwah. Bye-bye. Hindi ko tayo.